Hello, I am 18 years old. I'm an Ilocano and I'm currently studying at DIMSU College of Engineering, second year. Do you have any present illness or concern? When did the symptoms started? I am currently suffering from type 1 diabetes, and I was hospitalized when I was diagnosed when I was 13 years old. Um, um, I have never had surgery. I have a medical history nung kung paano ko nakuha is both sides kasi, mother and father side. Dalawa sila, wala silang diabetes. Pero yung sinasabi ng papa ko na he was pre-diabetic. Pero hindi talaga siya daw diabetic kasi yung mama niya mismo yung diabetic. Tapos yung sa side naman ng mama ko, yung mga kapatid ng papa niya ang may diabetes. Pero yung papa niya mismo at si mama ko, walang diabetes. At ako lang po yung nalandingan ng diabetes. Yung symptoms siya, dumating siya ng grade 9, 13 years old ako. Namamayat na ako nun. Tapos, kasi akala nila anorexic ako nun. Kaya ang ginawa nila, binigyan nila ako ng vitamins. Kasi hindi nila ako pinalab. Parang sa pediatrician lang ako nun. Tapos akala nila anorexic na ako, binigyan ako ng vitamins. Tapos nire-recommend lang nila na kumain ako ng marami, ganun. Pero since tumagal siya, hindi ako tumaba. So, pakain sila ng pakain, soft drinks, ganun-ganon. Tapos hanggang sa papayat ako ng papayat. Isang araw, sobrang pumayat na ako, hindi na ako magising, tulog ako ng tulog. Tapos labas ng urine and, tapos kinaumagahan nun, nag-drop yung weight ko to 30 kgs from 45 to 30. Tapos sobrang payat ko na. Tapos nung tinakbo na ako, tinest na lahat yung pinakaunang glucose monitoring ko ang lumabas sa kanya 700 plus. Which is very bad kasi pinakain pa nila ako bago pa ako i-test nun. Kasi hindi talaga namin alam na diabetes. Tapos in denial kami nun na parang ayaw namin maniwala na diabetic ako. Kaya yun yung pinakaunang na-hospitalize ako. Then, yung diagnosis din sa akin nun is diabetic ketoacidosis daw. I don't clearly really know kung anong big sabihin nun, pero yun yung sinabi lang sa akin. The next year, 14 years old, nag-DKA na naman po ako. Kasi mahirap po talaga mag-adjust. Tapos susunod naman po na year, na-DKA na naman po ako. Pero nung sumunod na year, hindi na po ako na-hospital. Na-hospital. Pero hindi po, na-hospital ako pero hindi dahil sa diabetes. Nagkaroon po ako ng PTB, pulmonary tuberculosis. Yun po, sabi nila, talagang madali lang daw akong maanuhan kasi diabetic ako, yung immune system ko. Which, wala na ngayon kasi nagamot ako ng 6 months ng, ang tawag doon, dots pa yun. Yan. Tapos, yung ang madalas na problem na nararanasan ko ngayon na diabetic ako, since para dati, is hypoglycemic ako. Halos every morning, yun ang alarm clock ko na 79 yung blood sugar ko, as in bumababa. Pero according naman sa pag tinetest ko naman, pag mga bandang hapon, lunch to gabi, nagto 200 siya. So, taas pa ba siya, which is very bad daw, sabi ng doktor. Can you describe the intensity of the pain? And is there any discharges? Sumasakit yung ulo ko, yung intensity of pain. Sobrang sakit ng ulo ko. Tapos kapag mataas yung, parehas lang kasi sila kaya minsan hindi ko ma-differentiate. Kailangan ko talagang i-monitor yung blood sugar ko. Kasi kapag mababa, manginginig din ako. Sasakit din yung ulo ko, lalabo din yung mata ko. Kapag mataas, ganun din. Pagpapawisan din ako. Ganun. Tapos, however, wala namang as in parang discharge or plema, ganun. Ihi lang ako ng ihi kapag mataas. Ihi lang ako ng ihi, yun ang yung napansin ko. Madalas kasi hindi na ako masyadong uminom ito. Parang yellow siya. Yellow, yung light yellow. Pero mas
yun yung madalas, pero yung susunod doon is yung parang pag dehydrated ka, yung parang mag-orange. Ganun. Tapos, What are the symptoms associated with your condition? headache kapag nagkaka-headache ako kapag sobra yung blood sugar, tsaka sobrang baba ng blood sugar. Vision changes, yun yung tinitignan ko kapag pag hindi ko dala yung monitoring ko, pero alam kong sobra kasi lumalabo sobra yung mata ko. Tapos, annually din siya chinecheck kasi kung meron akong retinopathy, diabetic. Basta kung may pumutok daw bang ugat sa mata ko, kaya definitely merong vision changes. Neck pain, so far wala. Chest pain, so far wala din. Coughing, wala din. Shortness of breath, dahil dun sa nangyari sa akin nung nagka-PTB ako. Nausea, kapag mababa, kapag mataas din. Tapos, nanginginig ako, shaky, tapos sweaty. Tapos, inaantok, yun yung din. Inaantok ako sobra kapag sobrang taas ng blood sugar ko. Inaantok ako. Tapos, kailangan kong pigilan yung tulog, yung antok ko kasi hindi ako pwede daw matulog kasi may tendency na hindi na daw ako magising. Kaya dapat, pinipigilan ko yung antok ko. Yan. Can you describe what happened when the problem occurred? Inaatake ako ng hypoglycemia at hyperglycemia. Hypoglycemia kapag hindi ako kumain. Tapos sobra yung insulin. Nag-insulin ako pero hindi ako kumain, ganon. Tapos hyper naman kapag nakakalimutan kong mag-insulin tapos kumain pa rin ako ng kumain. Tapos pag wala talaga akong ginagawa buong araw, ang tendency nun is mas tumataas siya. Tapos pag tulog ako ng tulog, yun, tumataas siya. Taas yung blood sugar ko. Pero pag galaw naman ako ng galaw, tapos di ako kumain, kaya ina-advise sa akin na, na before and after ng activities, kuwari, school, maglalaro, ganun, mag-check ako ng blood sugar at kumain na daw ako ng candy during, kahit minsan bawal. Are you taking any medications? Medications. So far, ang natry kong insulins is, ilan ba? 5 na yata or 6, 5 to 6. Nauna yung Lantus, which is for long-acting ko dati. Tapos Apidra for short-acting insulin. Tapos Basaglar for long-acting din, kasama ng Apidra. Novomix, which is yung mixture na daw ng short and long acting, and yung ngayon which is Rhizodeg, ganun din siya, long and short acting na mix na siya. I take this sa tanghali at saka sa tanghali, before lunch and before dinner. Pero minsan hindi na ako nag-insulin sa dinner kasi konti lang yung kinakain ko. Tsaka pag nag-insulin pa kasi ako, talagang nag-hypo talaga ako sa madaling araw, mga 3 a.m., 4 a.m. Ganun, magigising ako dahil dun. Aside from your diabetes, is your doctor aware that you have PTB as well? If yes, did the doctor prescribe you medication that will not affect your diabetes? Pag pinibigyan ako ng gamot, kuwari from other hospital, kailangan ko munang idaan dun sa una kong doktor. Kasi kinukuha nila lahat ng records ko para alam nila kung ibibigay pa daw ba o ano. Kaya hindi ako pwedeng mag-take dahil lang nireseta. Kailangan dumaan lagi. Kahit pagbunot ng ngipin ko kasi kailangan idaan ko pa rin dun sa endocrinologist ko. So, merong tendencies, merong times na ganun. Do you have any allergies? Wala akong allergies kahit ano. Sa sugar lang siguro. What do you do for a living? Where do you live and with whom? Nag-aaral po ako ngayon, BS in Electrical Engineering, second year po sa Timsu.
I live with my parents and siblings. Ako po yung panganay. Can you describe your diet? Yung diet ko, yung pinaka tinusundan ko kasi is maximum of 3 cups a day ng rice. Pare, kumain ako. Tapos yung 1 matchbox of meat. 1 match. Tapos dapat kumpleto siya kahit tapos yung kasing laki dapat na ganito lang yung fruit. Tsaka yung kunwari handful ganito lang dapat siya kalaki, ganun daw. Tapos naggagatas din ako which non-fat. Hindi ako pwedeng kumuha ng iba. Dapat non-fat lang. Tapos tubig lang ng tubig kahit minsan. Pero minsan di talaga may iwasan na uminom ako ng soft drinks kasi yun nga, inaatake din ako. Tsaka kape. Nagkakape din ako kasi college. Tapos anong tawag dito? Pag hindi, talagang 3 cups a day lang ako. Hindi ako pwedeng mag-exceed dun. Para lang ma-reach ko daw yung weight ko na 59 kilograms. Pero currently, 52 kilograms pa lang ako ngayon. Ang hirap po. Tapos, hindi ako pwedeng kumain ng marami. Hindi na ako pwedeng kumain ng konti kasi meron siyang effect kapag dapat sapat lang daw talaga. Kasi kapag sobra, mamamayat pa rin ako. Kapag kulang, mamamayat pa rin daw ako. Sabi nila. Kaya dapat sakto lang daw. Dapat sundan ko talaga yung sinasabi ng dietitian. Pero pwede naman yung, kunwari sa breakfast, di ako kumain ng kanin. Yung kanin na dapat nakakainin ko sa breakfast, pwede kong kainin sa lunch. Or pwedeng hati sila sa dinner. Kumbaga, 1.5. Basta total of 3 cups per rice lang. Per rice? Basta rice. Do you use tobacco, alcohol, or drugs? Hindi po ako nag-smoke. Nagka-PTB nga po ako. Tapos, drugs, definitely not. Pero yung alcohol, occasionally. Pero last year, once lang po akong uminom. I am Arjane Maglaya, and thank you, Ms. Maria, for letting us interview you for your medical condition.